Tinira mo si B, ha? Nauna pala ako, ha? Yeah. Mataba daw na insecure si B. Tangina. Ano na maitsura ni Basya? Tingnan mo naman yung quality. Parang pang 2 joints para mafia. Mukhang sasama kay Bugoy pag nakita to, eh. Alam mo kung bakit? Kasi pigang-piga na sa'yo, eh. Piga? Bugoy, piga? Ay, hindi, wag na. Yeah. Napansin nyo ba? Nung sinabi kong joker ako, biglang joker din to. Nung sinabi kong nag-gym ako, nag-gym na din to. Nung nag-clothing ako, nag-clothing na din to. Ang sarap tuloy ibanat ng linya ni Looney sa'yo. Aminin mo na kasi na ako ang idolo mo. Oo, pagdating sa tugmaan, ikaw ang mas may quality. Okay. Eh di ang galing-galing mo palang magmulti. So anong gusto mong gawin namin? Ipalit ka namin kay Looney. Kasi kung asan si Looney, andun ka. Nakatali ka ba sa kanya? Walang sariling galaw, umaasa na lang sa movement ng iba. Nagpapahatak na lang para umangat yung karir niya. Akala ko pa naman malakait na galawan, puta, papet na lang pala. O baka mamaya sabihin niya, kaya ka lang naman nag-ahon para yung career mo makabangon pa. Talaga ba? Baka nakakalimutan mo, mas kailangan mo ko kaysa kailangan kita. Huwag mo nang itanggi pa. Alam mo yan sa sarili mo. Pag binigti kita gamit ID, huwag ka magre-reklamo. Total, sanay ka namang sumabit sa pangalan ko. Tapos galit na galit ka kay Makagago. Seryoso? Ang tanong ko, bakit? Ano bang pinagkaiba nyo? Eh kung sino-sino din naman kinukupal mo. Kung sino-sino din naman kinukupal mo, tingin mo cool yan, bro? Mangupal ng ibang tao? Chill ka lang, gago. Napakahangin mo. Akala ko ba haring araw, ba't sobrang presko nito? Pag itong topak ko nagtuloy-tuloy, di mo gugustuhin na magiging katuloy. Mapapasabi ka na lang ng, bakit pa ako tumuloy? Sana hiniling mo na lang na hindi to natuloy. Ayan tuloy. Natuluyan ka sa laban na gusto mong matuloy. Abnoy, kaya mong mag-champion sa isa buhay. Walang duda. Pero kung usapang tunay na buhay, baka buhayin pa kita. Kung bubuhayin pa kita. Kasi sa tournament, napakakapal ng mukha mo. Sa tournament, ha, di lang isa. 2, kundi 3. Sali ka ng sali ng isa buhay, kaya nga isa buhay eh. Gets mo din eh, no? Tangina neto, piling pusa itong pusi na to. Kung skills lang, mas magaling ka. Pag kinilatis, lyricist na, mabangis pa. Talagang sadista, lalo pag nandis na. Kung usapan na ay bis, laging nasa list, nakalista. Pero di lahat kayang i-please, kaya please, dapat gets na kung ba't inis siya. Kasi pinanis na ang tanging gamit-gamit lamang ay karisma. At yun ang wala ka. Pero sabi nila, mababaw, pambata, basic lang daw ako lumetra. Pero nung bumigat yung bara, marami nang nagduda. Tipsit-sak na yung nakikita. Siguro nga, ganun talaga. Ghostwriter na yung angulo. Pag di na maamin na magaling ka. Kaya oo na. Ako na wak, ako na corny, ako na baduy, totoo. Pero ito'y malaking sampal sa'yo. Na ayaw nyong maging ako, pero naging ako yung gusto nyong maging kayo. Kasi ano bang meron dito? Nagbabars ka? Nagkasariling bar to. Magaling kang mag-construct pero ma-establish pangalan ko. May title ka pero literal ang mga titulo ko. At hanggang multi ka lang, naging multimillionaire ako!
Ngayon Mr. Champion sa lahat ng liga. Tibay, tingin mo mayayabang mo sa akin mga tropeyo mo at papugay? Hanggang kailan ka makikipagsuwagan ng sungay? Umay, nasa pagalingan ka pa rin? Nasa pasarapan na ako ng buhay! Nasa pasarapan na ako ng buhay. Pero kung yan ang basihan niya ng pagiging tunay, eto pinagkaiba ng nanalo lang sa nagtagumpay. Yo, yo, yo! Yo, yo! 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 Kung sa tingin mo magaling ka ng manlait, mag-asar, magpatawa, nagkakamali ka dun. Yan trip mo, ginagawa ko na ng triple mula pa nun. Porkit may sumikat ka na linya, kala mo astig ka na ganun, di ka maliligtas ng putang ediwaw mo, iwawaw mali kita ngayon. Payaso na pinalapa sa leyon, di nagmamatter kung nasa iyo yung mas. Nasa akin yung substance at volume. Akala mo trap, good luck, tawagin mo tong reverse prank kasi jokes on you. Nga pala, bakit real jokes? Kaya nga joke kasi hindi totoo, di ba? Ang bobo mo naman, gusto mo sample lang pa kita ng isa. Sige. Si Sinyo ang pinakamagaling mag-freestyle sa flip top. Joke, joke, joke! Akala nila extra special, parang promo code, pero no, no, no. Paano ba naman no Flip Top Festival? Nag-choke, choke, choke! Akala ko pa naman yung mga bars nyo, itutodo nyo. Si Joker ka nga, no? Pati mga alagad mo, niloloko mo. Ine-expect nila na makakarinig sila ng mga pambihirang bira. Pero nung expectation meets reality, sumakit yung tagiliran bigla. Nagdahilan ng puta, tapos nag-bromance sila ng genius. Ano yan? Safety net para sa performance mong pang circus? Ang galing mo magpanggap. Ang lupit mo, kaibigan. Nung di niya na masabi yung side niya, sumakit yung tagiliran. Puro na nga lang patawa, di pa gumana yung panga. Akala ng mga tao, uulan ng mga bara, uulan lang pala. Nung laban nyo sa Team SM, isa lang ang hinahanap ko na comment. Isang magnanakaw ng linya at isang magnanakaw ng moment. Sila Shernan at M-Site, imbis na makapag-celebrate, nag-propose ka sa asawa mong heavyweight. Nag-imbita pa kayo. Sila Shernan at M-Site, imbis na makapag-celebrate, nag-propose ka sa asawa mong heavyweight. Nag-impita pa kayo, siya lang naman din uubos ng wedding cake. Yung asawa niya, ayun, nga, sa kakahintay, halos lumuwa yung mata. Post ng proposal, mapopostpone lang pala. Hoy, B. Sarmiento, bakit feeling hot babe ka dito? Kaya nga B, di ba, hindi ikaw yung plan A ni Sinyo. Tingnan mo man sa kahit saang anggulo, talagang nabuko. Dinamay mo pa yung asawa mo para pagtakpan yung pagkatalo nyo. Na-excite no sumikat. Kapalaran, pinangunahan. Unang fan na nagpapik, binuntis ka agad kinabukasan. Balita ako, nagwo-workout na si Bia. Pucha, nagpapaka-strong din. Pagkatapos daw mga anak, diretso sa Gold's Gym. Paano ba gumagana yung pagsasama nyo? Kung di mo pa ako makakalaban, di ba magpapaganda yung asawa mo? Pinagja-jogging, oh. Parang biek sa kalsada kasi raw. Pinagja-jogging, oh, parang biek sa kalsada kasi raw yung leeg ang taba na. Habang nagpapadede ng bata, pinagbe-bench press sa kama. Pinilit mong paimpisin. Pagkatapos buntisin. Ngayon yung stretch marks niya parang ala-ala ng laban nila ni Wolverine.
Congrats sa asawa mong mataba na pumayat ng malubha. Ang nakaligtaan mo lang, walang gym para sa mukha. Yan yung mga type ni Sinyo. Yung mga di ko type. Di bali ng pangit, basta may peace of mind. Mindset ba? Mindset. Senyorito ka, so sa relasyon nyo, alam na kung sinong DJ. Pag pinagtabi yung misis mo, saka GF ko, alam na kung sinong PA. Kung sa bagay, pag maganda yung syota mo, mapapapikit ka lang pag magpapabili na siya. Dito ka na kay B, mapapapikit ka lang pag kakantutin mo na. Nag-propose ako kay B para habang buhay akong may katulong at karamay. Ulul, baka nag-propose ka kasi ipapatulpo ka ng tatay. Sabi nung tatay, di mo ba nakikita si B? Kutis usa. Hindi mo ba nakikita si B? Kutis usa. Ang pangit na nga ng anak ko, binuntis mo pa. Kasalanan mo yan, malibog ka. Yung tatay pilit na bilibilog habang hinihilot niya. Pero kahit na anong ikot pa, napikot ka. Let's be real, come on. Sige nga, pag sinabi ni Mika sa lamaka na pagpalit mo yung asawa mo para sa kanya, hindi mo gagawin? Hindi! Nasasabi mo yan kasi imposible. Bistado ko na yung mga galawan mong pasimple. Sumakit yung tagiliran, di mo maintindihan. Na-engage sa asawa, nasapilitan. Sabi niya, retiro na siya. Hindi rin kayang panindingan. Diyan ka magaling ang magtago ng kahiyana. Real talk. Lahat ng nagsusuot ng damit mo, mga nag-snatcher, mga nagsusuot ng real jokes. Bossing! Mga nagsusuot ng damit mo, mga nag-i-scaffolding. May nalalaman pang haring joker. Ano yan? Joking? Are you joking? Lahat ng basahan sa bahay namin, real jokes clothing. I-delete mo na yung Sinyo mong page. Nakita ko yung store mo. Kadiri yung place. Mga naiisip yung design pang walang breeding at taste. Mga bumibili sa'yo. 11 na yung maximum age. Mga pinambili. Pera na magulang nila na minimum wage. Suki mo, mga nagtitinda sa Andox na nagpipigil ng antok para may budget sila. Isipin mo, 500 lang araw nila, tapos t-shirt mo, 600 isa. Ang kapal ng mukha. Lakas pang mangutya. Kaya lang naman naglalaway yung mga tao sa damit mo kasi parang punda. Yung mga damit neto, ang tataas ng presyo. Akala mo pang rental. Kung si Omar merong high mind, siya naman merong punda mentals. Ginaya yung Versace. Kaso naging punda. Sarap buhusan ng pundador. Sakto pag ginawang basahan, Versace on the floor. Real jokes clothing. Maganda lang pag bagong bukas. Real jokes clothing, maganda lang pag bagong bukas. Unang laba, kupas. Pangalawang laba, butas. Ang bibili lang nito, ungas. Real jokes ang baduy, pang jeje mo na trash. A to Z parang DepEd kasi nga merong class. Kaya game over na para dito sa overrated, parang celebrity overnight. Mapaasawa, mapakatag team pag naghanap ng partner, overbite. Yung mga design mo, overacting. Yung mga overpriced, yung mga oversize mo, overpriced. Kaya pagkatapos kong i-expose yung bulok mo na clothing line, makakaranas yan ng matagal ng overdue na closing time.